Alam nyo ba guys na pwede kayong kumita ng pera online sa paggagawa lamang ng simple task like pagle-label ng mga pictures. For example, pipiliin mo kung ilan yung tao na nandito sa picture na to at pipiliin mo kung ano yung gender na nasa picture na to. So yung mga ganong simpleng task lang. Well, may ituturo ako sa inyo ngayon na app. Kaya are you ready? Let's go! What is up guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Gabriel Diaz. At dito sa channel ko, I upload make money online videos at YouTube tips. Kaya kung interesado ka sa mga ganung content, make sure to hit that subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo kikita online sa isang app lamang. At ang gagawin lang natin dito is yung pagle-label lang. Okay? So, what I mean by pagle-label guys is, for example, may isang picture dito. Kakatanungin ka lang kung babae ba or lalaki yung nasa picture na yun. May picture dito, tatanungin ka lang kung ilan yung taong nakikita mo. Okay? So, para lang tayong micro-workers dito. Kung hindi nyo alam kung ano yung micro-workers guys, isa siyang type ng job na kung saan tinutulungan natin yung mga company sa mga simple tasks. So, yung mga tasks na natatapos natin guys is kinukuha na yung data ng company para sa machine learning or artificial intelligence. Huwag kayong mag-alala guys dahil it's 100% free at pwedeng-pwede sa mobile phone, okay? Ang bayad sa atin dito is hindi actually pesos agad. So, ang bayad sa atin dito is isang type again ng cryptocurrency. Kung hindi nyo alam kung ano yung cryptocurrency guys, isa siyang digital currency like Bitcoin pero hindi Bitcoin yung pangalan. So, ACN tokens yung tawag sa kanya. So, yun yung bayad sa atin dito. Okay, so yung app na tinutukoy ko guys is tinatawag na Acorn Box. So, Acorn Box guys ay isa siyang app na kung saan para siyang wallet ng ACN tokens. Okay? So, inside Acorn Box ay may iba't ibang apps na pwede natin gamitin para kumita ng ACN tokens. So, ang gagamitin natin guys sa inside Acorn Box is itong Workbox. Okay? So, sa Workbox tayo magtatrabaho. So, dun tayo gagawa ng mga simple tasks like yun nga, labeling, meron ding polygons. Sa polygons naman is i-outline mo yung tao na nandun. So, meron ding ibang task dito, tatanungin ka kung may hawak ba na cosmetics yung tao or wala. So, meron din silang bounty guys. What I mean by bounty is parang campaign kung saan pwede ka kumita ng 500 ACN tokens bawat invite mo. Okay? Mula ngayon hanggang October 1 lang yung bounty nila na yun. So, 500 ACN tokens guys is I think estimate ko is 10 to 15 pesos pag kinonvert mo siya agad. Walang minimum cash out dito guys ha. Kaya pag may ACN tokens ka na, pwede mo na siya i-cash out agad. Medyo ma-processor pa lang yung pag-cash out ngayon kasi nga nagsisimula pa lang tong Acorn Box. Sinabi nila sa akin na magkakaroon daw ng update about sa Acorn Box na kung saan pwede natin i-cash out directly yung ACN tokens at hindi na natin kailangan gumamit ng third-party applications. Okay? So, ipapaliwanag ko yan mamaya later in this video. Okay, so wag na natin patagalin pa guys at ituturo ko na sa inyo ngayon kung paano mag-start sa Acorn Box at sa Workbox. So una guys, is punta lang kayo sa Play Store or App Store at download nyo lang itong app na to na Acorn Box. After nyo ma-download guys is gawa lang kayo ng account. So ito yung pinakamahirap na part guys dahil kailangan nyo i-verify yung account nyo. So kailangan nyo ng valid ID. Kung minor naman kayo at wala kayong valid ID, pwede nyo naman gamitin yung sa parents nyo. Basta magpaalam lang kayo. So, after nun guys, is click nyo lang tong Workbox. And then, click Start and then Sign Up. So, after nun guys, is enter lang kayo ng referral code. Sa referral code guys, is optional lang to. Pag naglagay naman kayo ng referral code guys, is makaka-earn kayo ng 3% na extra bonus. At pag nakakomplete kayo ng 30 tasks, is makaka-receive kayo ng 500 ACN tokens dahil may bonus sila mula ngayon hanggang October 10. So, ito yung referral code ko guys kung gusto nyo gamitin. Or tingin kayo sa comment section. So, ngayon, pili lang kayo kung saan kayo yung country and then pili lang kayo kung ano yung language na gusto nyo, kung English, Chinese, at iba pa. Pwede na tayo mag-start. So, ito guys is parang testo at kailangan nyo sagutin ng tama. Kung puro babae ba yung sa picture or puro lalaki or kung parehas na babae at lalaki. So, isa lang to sa mga simple task or isang type ng task na pwede nyo gawin dito sa Acorn Box or Workbox. So, pag napasan nyo naman yung tutorial guys is ganito yung makikita nyo. Congratulations, you have passed the tutorial. And then click nyo lang yung start para pwede na kayong mag-start maka-earn.
So, piliin nyo lang kung ano yung mga tao sa picture and then submit nyo lang. So, ako dito, fast forward ko na lang yung mga ginagawa. So, every task guys is 1 ACN tokens or 1 to 5 ACN tokens. So, makikita nyo, ayan, nakakomplete ako ng 4 na task at isa na yung naipasa ko agad at ala pa akong na-fail. So, yung 1 task na naipasa ko guys is meron na agad ako 1 ACN tokens na pwede natin i-claim at mapupunta na sa Acorn box account natin. So, marami pang ibang task na pwede gawin dito guys, hindi lang sa pag-identify ng pictures. So, meron din silang referral program guys. At ito yung referral code ko kung gusto nyo gamitin. So, makaka-receive ako at ikaw ng 500 ACN tokens pag na-verified ka at pag nakakomplete ka ng 30 na task. So, di ba guys, ganun lang siya kadali. Pa-label-label ka lang, pasagot-sagot ka lang, para ka lang nagka-captcha, is kumikita ka na. So, hindi to pang full-time income guys ha, pang extra income lamang siya. Okay? Bagong-bago pa lang yung Acorn box, kaya magsimula na kayo hanggat mas maaga pa at hanggang wala pang masyadong nakakaalam para kumita kayo ng mas malaki-laki. Para sa cash out method naman guys, is I suggest nga ni antayin na lang natin yung update ni Acorn box at hawakan nyo muna yung ACN tokens nyo. Pero kung gusto nyo naman na i-cash out yung ACN tokens nyo guys is I recommend this video by Ate Jaisel na kung saan full tutorial kung paano nyo i-cash out yung ACN tokens nyo. So, it's in a separate video guys kasi nga mahaba yung proseso ng pag-cash out at marami kayong app na kakailanganin. Kaya I recommend talaga guys na antayin na lang natin yung Acorn box update na kung saan pwede na natin i-convert yung ACN tokens natin into Ethereum tokens inside mismo sa Acorn box para pwede na natin agad i-cash out yung Ethereum tokens natin via Coins.ph at i-convert into Philippine peso. So, di ba ganun siya kadali? Pag ginag-cash out kayo ngayon guys is marami kayong kailanganing gawin. So, kailangan nyo pa ng app like Maro Connect at kailangan nyo gumawa ng account doon at ipapasa nyo pa doon yung ACN tokens nyo. So, yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Buti na lang guys is nabawi natin yung YouTube channel natin. Shoutout kay Ate Jaisel, kay Paul Ivan de Guzman at kay Kuya Mark Joseph Pangilinan. Dahil sila'y tumulong sa atin para ma-recover tong YouTube channel natin. Kasi nga, di ba, na-hack. Kaya kung makikita nyo guys is last upload ko before this video is 3 weeks ago pa. Which is unusual dahil I upload 1 video per week. So, ayun lang. Huwag nyo sana kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Once again, I'm Austin Gabriel Diaz. See you on the next one and peace out.